Hello, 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 hello. So, ayan, dito na naman tayo ngayon. Nag-live stream. Samahan niyo ako. Wala yung boses ko. Naririnig niyo ba ako? Hello po. Hi, good morning. Good afternoon, good evening sa kung nasan man kayo ngayon. Nanonood. Kamusta po? Hello, Rene Pabillar. Hi po. Yes, Lodi. Kamusta ang araw mo? Kamusta ang Dumaguete? Dinig yung ubo Sir Rene Pabillar, pahingi naman ang link mo. Ipakipasa sa messenger ko po nang mahanap kita sa YouTube at mai-post ko dito yung link mo. Please. Okay, pwede din na ikaw na lang maglagay ng link mo dito para i-pin ko dito sa screen ko ng lapag kita at isub ka nila. Okay po? Ikaw, kamusta naman? Ako okay naman po. Thank you sa pangangamusta. Pakipasa po ng link mo dito nang mai-plug ko sa screen ko at mai-sub ka ng mga viewers natin mamaya. Okay, Lodi. Kamusta naman yung bahay mo? Lumaki na ba? So ito, maghahanap ako ng link ng isa nating kasama na ipopost ko ngayon para maging kasali din siya. Oh, ayun, may message na siya. Bakit kasi delayed yung message pumapasok sa akin? Sorry naman. Hello, Nerissa Ramos. Good afternoon po. Good morning at good evening. Saan ka po ngayon? Ay, ang laki na sa Rene. 505. Ay, oo. 553 na pala.
So, sige pa, palakihin pa ng palakihin yan. May goal tayo dyan. Palakihin ang bahay. Neresa Ramos here. Walang forever. Grabe naman yung kanyang name dito. Walang forever talaga. Hello po. Sa Rene, maglapag ka po ng ano mo, ng link mo, ng mai-post ko dito. Para ma-stab ka ng ibang viewers natin and then balikan ka nila. Balikan mo rin sila at the same time. Tulungan lang, hatakan. Hello po. So, sige, saglit. Hanapin ko yung ano mo. Rene Fabillar. Sir Rene Fabillar, ano nga po pala yung, ito po ba yung YouTube channel nyo talaga? Rene Fabillar. Hanapin ko po sa YouTube po para ma-post ko dito. Okay, so eto. Okay, ayan. Oops. Okay, so may papasa po akong link. Samahan nyo po yan, lapag po yan, at saka yakapin nyo, magtamsak at magbakas. Bakasan nyo po yan, na makita ko yung bakas nyo doon para ma-check ko kung sumuporta kayo kay Sir Rene. Para balikan niya rin po kayo. Sorry naman, medyo mahina yung signal natin ngayon, pero okay naman, nakaka-lapag-lapag pa rin. Here. Tatamsak naman sa akin dyan, tatamsak. Tamsakan nyo naman yung bahay ko at dikitan yung mga hindi pa nakadikit. Oo, ayun, sabi ni Sir Rene, yan po yung link ko. Ay, hindi ko nakita, Sir Rene. So ayun, may pinasa kasi ako pero hindi pa rin nakapasok. Sir Rene, ikaw na lang po maglapag ng bahay mo. Pakilapag dito ng link mo po at saka ipopost ko. Wala kang trabaho ngayon, idol. Wala po. Ano kasi dito, tawag nito lockdown na naman. Ang kulit kasi ng mga ng mga tao, hindi talaga nadadala eh. Kaya para palaki ng palaki yung cases ng COVID ngayon. Kumain na po ba kayo? Habang nagtatamsak dyan at nanunood ay kumain po kayo ng pananghalian nyo. So ayun, medyo maganda na yung sound natin ngayon kasi medyo improve tayo. Meron tayong mic dito. Ewan ko lang ba to kung gumagana. Okay. Sabi ni Sir Rene Pabillar ay. Ba't ganon? Dito wala free kami pero may trabaho kami double pay ngayon. Wow naman, sana all double pay.
Sana all talaga, double pay. Bakit kaya? Sir Rene, ano po yung linya ng trabaho niyo sa ngayon po? So ayan, maglalapag ako ng bahay ni Sir Rene. Sabayan niyo po, dikitan niyo yan, yakapin, at magtamsa kayo dyan. So ito, gagawin ko sa ay. Okay. No. Grabe naman. Luka-luka talaga ako. Naman, nawala ako, nawala. Ito na naman, bumalik ang pasaway. So, ayan Sir Rene, nilapag ko na yung link mo. Pupuntahan na lang po yan ng iba nating viewers at saka tatamsakan, yayakapin, bibigyan ng banana. Okay. Tan, tan, taran! So, ayun. Salamat po Sir Rene sa pagbisita. Pagtamsak. Banners. Bigyan ko nga ng banners ng mga to. Ayan. Ayan. So, balik tayo dito sa ano. Okay, salamat Lodi. Kumain ka na. Opo, kumain na po ako ng ano yun kanina kinain ko? Singkamas. Singkamas pa lang po. Pero after nito ay kakain din ako. Nagluto ako ng kanin at saka may piniritong isda yung kapatid ko. So, ayun po. Yun yung magiging lunch ko kasama na ng breakfast ko. Brunch na yung labas nun. Anong kinakain mo dyan ngayon, Lodi? Sir Rene. Pahingi naman. Buksan mo yung gate at papasok ako. Papasok po ako sa inyong bahay. Pakibukas po ang inyong gate. O, diba? Narinig nyo yung accent ng mga Ilonggo? As of now, ginagamit kong accent ay parang halong Tagalog at saka Bisaya. I think so. So, eto si Ninja 11 Captain Julius Gaming. Tamsak po, Lodge. Hello po! Salamat sa pagtangsak, sa pagbisita, pag-akap. So, ito, Sir Rene, pwede nyo pong
Pwede niyo po ito siyang isub po or bisitahin yung kanyang bahay, yakapin at saka tamsakan din po. Si Ninja 11, Captain, babalikan niya po kayo. Maglagay lang po kayo ng bakas sa kanya, yung more than 5 words po na bakas para makita niya po kagad kayo at saka babalikan niya kayo. Promise yan. So, ito sabi niya, Ilongga ka man, day? Oo, Ilongga man ko. Ikaw man. Ninja lang ni Lods. Okay, so pakilapag po ng main account niyo po at saka masundan yan ni Sir Rene Pavillar. Dodi, salamat sa pagbisita. So mamaya ako naman sa'yo at saka maglapag ka lang sa akin. Tchan! Pa-shout out taga Iloilo Lods. Okay, so taga Iloilo daw siya. Ako taga Bacolod po. Makulit talaga yung mga taga Bacolod, tama po ba? Sige po, wait. Sarane Pabilyar, pa kaya yakap at patamsak naman po sa kaya Ninja 11 Captain Julius Gaming. Yung kanyang link ay papasa niya dito. Ipopost ko po sa screen ko. Maglapag lang po kayo doon ng bakas nyo po. Bakas po ay ibig sabihin ay mag-comment po kayo more than 5 words at no spamming words po. Please po. Para hindi po malagas kagad ang inyong pagdikit sa kanya. So, Ninja 11 Captain Julius, si Sarene po ay nandito po yung kanyang link. Pinasa ko po dito. Nakapost dito kanina. Pakibaba na lang po, pakibaba. At saka balikan nyo po siya, please. So, ito yung kanyang link. Ito yung kanyang link. Paano ba ipipinto? Sarot-sarot lang. Ayan, sabayan niyo po. Yan po yung link ni Sir Rene Pavillar. Pwede nyo po yung bisitahin ang bahay niya, tamsakan at yakapin. Bakasan nyo na rin po para makilala niya kayo kagad. So, panimula ng April, new month. Hello, April. Goodbye, March. Marami na ba kayong naloko ngayon? Pasensya, medyo madilim pero sa akin naman kasi na isang phone ay medyo maliwanag naman. Ewan ko lang sa isang cellphone ko, madilim. Siguro masyado ng luma. Naghahanap ng bago. Hello mga taga Iloilo. Shout out daw sabi ni Ninja 11 Captain Julius Gaming.
Hello, Lori. Papasa na lang po ng link mo dito, sir, para mailapag ko po. Saan ka po sa Iloilo? Tanong mo sa akin sa messenger, eto, Lods, live ka, Lods. Ikaw nag-live, Lods. Sabi ko po. Sabi ko po kanina kasi na-invite kita. Patamsak naman po. So, ayan, thank you sa pagbisita mo. At eto, ipapasa ko dito yung link mo para makita ng ibang viewers. So, eto, wait, hanapin kita sa YouTube. Hanapin ko ang bahay mo, hanapin ko. Wait lang po. Ano kaya? Ito. Ano yung kanyang bahay? Captain America. Captain Julius. So, ito. Ilalapag ko ang kanyang... Ay, wait lang. Bakit hindi ko makita? Lodi, ikaw na lang kaya maglapag po. Hindi ko makita eh. So, ito yung kanyang... hindi ko makita. Ito. Kokopyahin ko na yung link mo sa bahay mo at saka ipopost ko dito. So, ayan, ito na. Saglit lang ha. Salamat sa pagbisita. So, maglalagay ako ng link mo. Ayan. Ayan po yung link ni Ninja 11 Captain Julius Gaming. So, ayan po. Sabayan niyo po yan, yakapin at saka lapagan niyo po ng bakas. Yung bakas na walang spamming word. Kamusta naman ang lagay ng COVID dyan sa inyo? Ano pong balita po? Buti hindi kayo nila lockdown dyan. Dito kasi naulit na naman tayong nag-lockdown dito sa Maynila. Okay, sige. Since wala pa yung iba, siguro ay nasa ibang channel pa sila, nasa ibang bahay pa sila ngayon. So mamaya titignan natin kung sino-sino yung makakalapag ng kanilang mga bakas dito. At kung sino makakabigay sa akin ng tamsak. Charan, charan, charan.
Po! Nahiya pa, oh. Ya, umiyak ka nga. Takita, ragid na di eh. Sa mga hindi po nakakaalam at nagtataka ako ay boses Bisaya. Alam ko rin po kasi kung paano mag-Bisaya. Kaya mas nasanay ako na Bisaya yung accent na gamit ko. Mukha ng kapatid ko, akala niya siguro buntis siya, piling-piling lang. Ayan, oh, nanga-afar. Yan, sige pa. Sige, sige. No? Okay, bot na sa sige, bot na nakita. Tulong ka. Sa ako nga matulog, pero niya dahil para gwapa ang bata. Uya, pasilablaw, oh. Kita ka, uncle, di ba? Rene Pabillardan na po, pinatapos ko, pinanood ang video mo. So, Sir Rene Pabillard, tapos na daw po si Captain Julius Gaming sa inyo. Nilapag niya po. Okay, eto nilapag ko yung kanyang link dito ni Sir Julius. Pakibalikan na lang po yung kanyang bahay, Sir Rene Pabillard. Bisitahin niyo pong bahay niya. Rene Pabillard. Rene Pabillard. Hello, sir. I knew I loved you before I knew. Natamsak na kita, Lodi, sabi ni Sir Jeff. Okay, sali ka po. So, eto, sabi ni Sir Ninja 11 Captain Julius Gaming na wala na yata si Sir Rene Pabillard. So, okay, hanapin ko po siya at ako na po yung magme-message sa kanya para mabalikan kayo. Or, better po, naglapag po ba kayo ng inyong bakas doon para makita niya po kayo kaagad at saka mabalikan niya po kayo kaagad. Better po kasi talaga na nagbabakas tayo para makita tayo ng ating mga kaakap, kadikitan. Sabi niya, po, bakas niya. Naduga. Ano? Maduga. Anong maduga? Naka-made for kids. So okay. Off yung kanyang, baka meron po kasing ibang video siya. Pwede po kayong doon maglapag ng inyong bakas po. Kahit hindi nyo po panoorin ng mahaba. Madaya, sabi niya. Huwag kang mag-alala, Sir Captain Julius Gaming. Ako po ang magme-mention sa kanya sa inyong pagbakas sa kanya. Ay, pag-dikit sa kanya. Malamang po ay bago siya sa mga ganito live stream. Kaya hindi po siya
So, ito. Balikan natin itong link na to. Ano ko dito. Ipo-post ko na lang dito. So, ito nandito ngayon si Sir Ninja ni Jeff 18 Ozom. Lodi, sabi niya ganon. Hello, Sir Jeff. Lodi, kamusta naman ang buong araw mo? So, ayan, nakikita mo na ako live, ha? Live na yan. Ayoko naman na laging hinihindian yung pagsabi na maglagay ng profile pic. Nakaschedule kasi yun, nakaschedule. Hindi pa sa ngayon. Hindi niya rin po ako mababalikan kasi ninja po gamit ko sa kanya. Okay. So, okay, hanapin ko si Sir Rene Pavillar sa aking isang account para ma-mention ko sa inyo. Ma-mention kita sa kanya. Dalang ko. Rene Pavillar. Okay. Okay, ito na po. I-mention na kita sa kanya sa Ninja Julius Gaming. Saglit lang, ha. Ay, naka-off nga yung comment niya. Naka-off yung kanyang bakas section. Ano bang meron sa kanya? So, ito, hinanapan kita ng panibagong kanyang video at doon ko ilalapag yung bakas ko na dumikit kayo sa kanya. Hi, Lodi. Captain. Saglit lang, ha, Captain. Julius. Tama ba? Captain Julius. Ito. Captain. Julius. Ay, wag makulit. Wag kang makulit. Julius Gaming. Hello. Oh, God. Ay. Wala na ko yan, hindi ko na malitan, hintay. Ikaw yan ang halit sa akin. Wala. So, ito po si Jeff. Nakahiga pa, Lodi. Papasok pa mamaya, Lodi. Hello po. Captain America.
Ayun na po, paantay-antay na lang po yung kanyang balik sa inyo, Sir Ninja 11 Captain Julius. Message ko na po siya. At malamang ay nasa ano siya ngayon. Nasa labas siya ngayon at may ginagawa na po. So sabi niya, Amazing box. sabi naman ni Julius Gaming, okay lang, Lodge, kahit di niya ako mabalikan, at least nakatulong ako sa kanya. Yun ang totoo. Pero at the same time, mention ko na po siya, huwag kayong mag-alala. Babakasan niya rin po kayo at pag nakita niya yung bakas ko sa kanyang bahay, Lodge, pwede na, sabi ni Sir Ninja. Lodge, pwede out na muna ako, Lodge. May gagawin pa kasi. Sige po, okay lang po. Salamat po sa pagbisita. Thank you po. Sa uulitin po. At kung meron po kayong LS, ay imbitahan nyo lang po ako at papasok ako. Dikit tayo, dikit. Sabi niya, pagpalain po kayo ng Diyos, Lodi. Salamat po. Kayo din po. Ingat kayo sa araw-araw niyong galawan. So, Lodi Ninja ni Jeff, kumusta po ang araw niyo? Ano pang ginagawa niyo? At ano ang inyong gagawin sa araw na ito? Sabi niya sa messenger ko ay, maliligo muna ako, Lodi, ha? Babalik ako mamaya. Sige po. Sige, Lodi. Welcome po kayo dito. Bumalik po at saka mag-comment or magbakas. Sabi niya, wag nang lagyan ng ano ba ang PF? Hoy, Lodi, Jeff 18 Ozom, yung profile pic po ay hindi PF. PP po yan. Sa LS na lang. Ayan, sa LS na lang. So, hala, di ka pa naligo. Kanina ka pa dyan. Salamat din sa pagbisita. Patamsak po, huwag makalimot. Patamsak naman dyan. Bagong gising pa ako eh. Fresh nyo ata. Ako amoy laway pa. Hey, paki-remove po ng inyong tawa dito sa inyong bakas po. Please po. Pa-edit naman. Pa-edit please, Lodi. Pa-edit naman ng bakas mo. Pa-edit. Lagot tayo dyan kay Lolo. Malalagas ka nyon. Yun na. Okay, na ano niya na daw, na-remove niya na. Okay, salamat po. Ganyan tayo eh, suporta lang eh na. Support. Pag ikaw nag-LS, sasabay ako sa'yo, promise. Mula simula hanggang pagkatapos, promise.
Hoy, dayon mo daho. Di ba nasa Dubai kayo ngayon po? Mainit po ba ngayon dyan o malamig pa rin? Ramdam pa rin ba dyan yung pagtunaw ng yelo sa Europe? Sabi niya, ay ligo muna ako, Lodi, pabalikan mo po doon sa mga nasab ko sa GC, ha? Haha! Opo, sige po. Doon po ba sa GC na ako yung nandun? Sige po, anuhan kita po. Anyway, paki-message po ako sa messenger po pala kung si sino-sino po sila. Tapos ma-mention ko po sila at nang mabalikan kayo. Promise. Nagsimula na ang init po, sabi niya. So, ayun, mabuti. Nag-summer na sa inyo. Pero sana naman, hindi agad-agad magsimula yung sunstorm dyan sa inyo, no? Or hindi muna, no? Kasi masyadong mahirap pag may sunstorm. Sabi niya, nangangagat na ang sikat ng araw. Buti yung sikat ng araw nangangagat, hindi ikaw. Pag ikaw nangagat, mas malaki yung sugat nun. Okay, sige po. Salamat po sa pagbisita dito. At maligo ka na muna at ay naamoy na kita. Alay, maligo ka na eh. Ayan, naging Batanggen na rin yung accent ko ngayon. Makatulong na ako eh. Kasi wala naman akong gawin. Ay, Lodi Jet, saan ka nga po pala galing na probinsya po? Baka alam ko rin yung accent niyo doon. Sabi niya, nag-sunstorm na pero naman gano ka grabe. Okay. So, ibig niya sigurong sabihin, nag-sunstorm na pero hindi naman masyadong grabe. Ay nako, walang sugat, Lodi. Walang sugat. Oh, so Cebuano ka pala. So, nasa Cebu. Saan ka sa Cebu po? Nandun din yung bayaw ko ngayon. Nasa Alimango. Parang nandun siya banda. Malapit siya sa terminal, Toledo ba? Toledo? Sa Karkar. Okay. So, maganda yung mga beach dyan. Sana maigala ko dyan, no? Punta sana ako ng Oslobe para maka-viewing ng Butanding. Okay, sabi niya ay taga Karkar City daw siya. So, ayun, maganda yung mga beach dyan. Puro white sand yan dyan. Oh my gosh. Gusto ko dyan. Sabi niya, malapit lang yan sa amin. Sama tayo. Ay, yee! Sige, Lodi. Sama mo ako. Anyway, sige maligo ka na po. Baka naantala ko na yung gagawin mo sa ngayong araw at saka may pasok ka pa naman mamaya. Ingat po lagi. Sana'y nasa magandang kalagayan po kayo dyan. Kahit nag-sandstorm na dyan. Ingat po. Salamat. Pag ikaw nag-LS, maaasahan mo ako nandyan ako simula hanggang katapusan. Tapusan ng mundo. Joke. Naku, baka may magalit dyan. Papaluin ako. Magalit. Sino na naman? Charot-charot to si Lodi ah.
Walang iwanan, Lodi. Siyempre, walang iwanan. Dikit na dikit yan. Hindi na yan matatanggal yung pagkadikit niyan. Ewan ko, nag-glue yan yata. Tinalo ang Mighty Blue. Ay, Mighty Blue. Mighty Glue. At saka yung tawag nito, yung Bulldog na glue, tinalo yun. Dikit na dikit yan. Walang iwanan, Lodi. Thank you! Sige ba, maligo ka na muna at mamaya may trabaho ka pa. Salamat sa iyong pagdalaw. Ingat po! Have a good day! Parang patay na patay, Balo, di hindi na kayang iwan. Di naman yung patay na patay talaga. Grabe naman yung ganyang lapagan mo. Parang ano lang, parang avid fan, avid fan. Idolong-idolo, ganon. Walang iwanan. Siyempre, tayo yung malakas. Sa kalam tayo eh, sa kalam. Sige po, bye-bye na, Lodi. Ingat po lagi. Thank you! Ingat din! Have a good day! Relax lang sa trabaho. Salamat po. At ako ay matatapos na rin para mamaya naman ay makapasok ako sa ibang LS po. Bye-bye! Thank you sa pagsubaybay! May pahabol pa siya, oh. Sige po, ang ganda niyo po, niyo naman. Hala, bulahin pa ako. Sige na, alam ko yan. Thank you. Next time kasi mag-LS ka rin nang makita kita. Huwag kang ganyan nagtatago ka sa ilalim ng magandang profile na picture mo dito sa YouTube channel mo. Next time, ako naman yung pagluto niyo, Lodi. Thank you. Sige po, bye-bye na. At ako'y mag-off air na rin. Suga. Bye! Thank you. See you again tomorrow or the next day. Salamat sa lahat ng bumisita. Ingat po kayo lagi. Sumunod po sa protocol. Wag makalimot po nang makaiwas tayo sa sakit. Okay, bye-bye. Team Joyce lang. Team Biyaherang Ilongga lang ang sakalam. Bye-bye.